Morning mga siya. Bubuhos tayo ngayon. Nahuli na nga ako eh. Medyo kakain pa sana ako, hindi lang maganda eh. Ayun. Kaya umuwi na lang ako. Hindi na ako kumain. Good morning po sa inyo mga siya. Morning po sa inyo lahat. Ni-interest po natin itong mabuhusan kasi pag nagtagulan, magkakadoble-doble ang gastos. Pabalik kasi po natin yung lupa na yun. Nakakahiya po sa kay Mantomi na nakiraan lang tayo rito, nakilagay lang tayo. Aalisin po natin yan. At babalik po natin dun sa nakiusap po tayo dun sa taga City Hall na kung maaari pagbigyan tayo. May nakausap naman pa yung anak ko, hindi po ako. Maraming salamat. Tingnan po natin kung ano mangyayari. Maraming salamat. Dito pare. Hello. Mamaya na lang. Kagandahan na meron ganyan. Hugasan.
papalagay mo dyan. Yun. Yun, oh. Ganda. Ayun. Bayad na yan. Ayos na yan, bayad na yan eh. Eh, babaya isa ako. Yung babasa isa ako. Oh. Ako muna na ganun. Tanggal lahat yung... Pag Ah. kasi malaunan at hindi laging lilinisin, kakapit simento, matagal na rin mahirap na rin alisin. Kapal na, nakakapal. Oo. Pag tinukbok mo Siyempre, bago di kailangan nakalagay sa ano. Nakalagay sa hindi oras. Oo Okay. bago nga. Grinder lang yan, saka titinggan. Ayun. Utang na grinder daw, kasi tinggal, natin ko na. Continuation. At ito na nga po yun. Pag ano, dire-diretso nating pagdodokumento ng pagbubuhos sa bahay ni Luisa.
mo pa, ba't hindi nasasaktan? Hindi kakapain. Puta. Tatanggalin yung ko, saka babangagin. Arangking nga. T-shirt mo. Hindi, kasi nga nandadaya, di ba? Akala niya madagulangan niya yung matatanda. Tatanggalin short, saka sarap. Paano kasi, pinapalo na, nakangiti pa eh. Di sana kahit artibay, gaganong-ganon man lang sana. Hindi, nakangiti, pinapalo na, kumingiti pa eh. Hindi siya mahalata. Tapos sa teacher na, pipingutin ka. Papatilyan, tumaangat ah. May naging teacher kami, sa bayag pa nga sa singit ka pa titirahin eh. Ba't kinakailangan pa sa may singit na yun mangurot? Bilis. Ito pa to. Malapit na maubos. Lahatin. Percent.